Hello guys, and welcome back to my YouTube channel na naman. And ngayon guys, we are unboxing this maleta. Ano kaya ang laman nito guys? Binigay sa atin ito ng ating kapatid din sa nagbablog din siya. And ito yung binigay niya guys, kanina lang nag-meet up kami. And ito yung binigay niyang bag. Ito yung binigay guys ng isang vlogger na si Casey Duarte. Itong bag na ito guys, isang handbag. Maganda. Bagay na bagay. And ngayon guys, bubuksan natin kung ano yung laman. Okay? Titingnan na natin guys. Taga dito lang din siya sa Hamamatsu, Shizuoka, Japan. And please support Casey Duarte vlog. Personal vlog din yan guys. Ito nga. Bubuksan na natin. Guys, merong broccoli. May laman na broccoli guys, yung laman ng maleta na ibinigay. And kung kanina guys, merong broccoli. Ito yung binigay ng isang vlogger din. Maliliit lang na kasi kami, small YouTuber. May broccoli guys. Susunod guys, merong lamang gulay, labanos. Pwede na, di ba? Susunod guys, merong karne guys, 1 kilo siguro to. Yung laman ng bag na. Guys, may lutong ulam guys. Sinigang at saka tilapia na ano bang luto nito? Sarsyadong tilapia guys. Remember nakalaman sa bag sa maleta. Ito guys, may supot ng kanin guys. May supot ng kanin na ibinigay. Parang galing lang ng handaan, piyesta, nag-sharon. And guys, may binigay na hopya. Nagbigay ng hopya, Bihira kasi dito guys yung bilihan ng mga Filipino food, pagkain, mas lalo yung mga tinapay. Siguro gawa niya ito guys, hopya. Diba? Maraming salamat kay Casey Duarte. And ito pa guys yung isang plastic na binigay niya. So guys, may saging. Merong mikan. Guys, merong barbecue. Meron guys, dinakdakan. Kompleto guys. Parang galing lang ng handaan. Kanin ulit. Dinakdakan ulit guys. And meron siyang binigay na ito guys, malilit na cookies.
Thank you. Casey Duarte Vlog and family for sharing your blessing. And as we are, as a small YouTuber, I'm very thankful, ano, to this, sa kanyang ibinigay na maleta. Papasalamat ako, guys. Guys, ito yung binigay niya, oh. Hand carry bag. Kaya papasalamat tayo kay Casey Duarte. Nagbigay siya ng hand carry bag. Pwede nang pang-uwi ng Pilipinas. Ano? Sulit na sulit yung mga laman. Pang-almusal. Pang-almusal na, guys. Thank you, guys. And kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe. And I hope nag-enjoy kayo sa ating unboxing of this small hand carry bag. At papasalamat din ako sa bawat isang sumusuporta sa aking vlog and kay Casey Duarte Vlog. I hope thank you and God bless.